Ayun, lilinis ako ngayon ng aircon. Every 3 to 6 months, depende sa gamit ang kailangan nililinis na. And this is my first time to clean window type. 1 horsepower yata itong gamit ko. Ayan, sobrang dumi na oh. Yun, sabi sa YouTube, ito daw yung kailangang ingatang hindi mabasa. Ayan.